Dati pinapanood ko lang, ngayon nakikita mo na. Taga siya, Ran. Teka lang, sir. Hey, brother mo tayo. Okay. Oh, palakpak na ng mga kids! Ayan, meron tayong bouquet. Meron tayong red wine. At syempre, meron tayong cake. Ayan, meron po bang pa-help ate? May kanate or kuya? Ikaw na lang. Ayan. Ayan, tsaka may red wine po tayo. Ayan, sir. Tayo lang po, sir. Sangit. Sangit. Okay. Dito po tayo. Bago niyo po blow yung candle, dapat po muna kayo mag-wish. So, wish, wish, wish! Wish ka. Wish, sir, wish. Salamat. Lusin-lusin nagigito dito. Salamat kanya ay mami nita, kaway. Salamat, salamat, salamat. Okay, browser! Happy birthday! Ayan, at syempre, meron pong inihandang letter ang ating sino? Sino, sir? Amoy na sino? Ay, muna!
happy birthday to our handsome Justado Berbon. Thank you for everything you do for your family and also for us when we come home for vacation. This birthday surprise is our little token of appreciation for you. We wish you many more blessings to come and good health. We love you. Love always, Margie and kids. Auntie Merita and Nanay Tina. Yay! Oh, message yan, te, ni Mister. Mabait. Mabait. O, sige, kaanakan. Hindi ka nung. Ay, anak yo. Ay, anak ko. Okay. May message Happy yun. birthday tayo. Thank you. Good health and more blessings. Adi lang. Ay, nante. Sino pa tingin nag-message? Mabait po. Mabait. Oh. And mapagmahal. Ay, kiss mo ni Papa mo. Okay, so, ingat i-message niyo po kanya Ma'am Margie and kids, Nanay Lina and Ate Mel, all the way from Hawaii, sir. Ano po message po natin? Ano lang, thank you lahat sa kanila. Thank you daw po. Thank you, kanakan. Opo. Thank you, sister, mother. Thank you. Eh, malakpak naman dyan! Tawagin ko! Ayan. So, magpapakilala na po ako, sir. In behalf of Edmund Cheese Flower Shop and Party Needs, thank you po sa inyo, Ma'am Margie, sa pag-trust at pagpili po sa amin upang maipahatid po natin ang surprise ang nice yung ipahatid sa inyong Tito Just